Wait lang, anong nangyayari kay Dong Bisaya? Nawawala, may hinahanap ata siya. Ala, nawawala ata si Dong Bisaya. Tulungan nyo naman. So ito na nga mga kadong Bisaya ang ating gagawin for today's video. Ito nga, tayo'y maglalakbay ng napakalayo. Aba, saan kaya ito? Kaya para malaman mo, syempre, panoorin mo ang full video na ito. Grabe, sulit talaga ang araw ko ngayon. Ito na nga, ayaw ko nang magpaligoy. Welcome to Infanta Quezon. O diba, wala to sa plano mga kadong Bisaya, pero talaga pag gusto mo, may paraan yan. Sulit na sulit talaga ang araw ko ngayon. Plano na tanay lang sana pumunta, pero hindi ko alam ba't nangati ang paa ko papunta ng Infanta Quezon. Dati naririnig ko lang to, ito ngayon, ako naman ang nandito. Ito pala ang sinasabi nilang kilometer 90 o tinatawag na Little Baguio Botanical Garden. Grabe, mapifeel mo talaga na parang napakasaya mo ngayong araw. At syempre, hindi ko palalagpasin ang pinagmamalakiliang natural park dito sa kilometer 90 sa Infanta Quezon. Iba talaga ang feeling pag nakakapunta ka sa magandang lugar at lalo na bago sa mga mata mo. At yun na nga, umakyat na tayo sa taas. Syempre, excited yan si Dong Bisaya. Kaya tara na, samahan nyo ako. Excited na nga ako kung ano ba talaga ang tinatago na napakaganda nito sa loob. Grabe, napakaganda talaga. Kaya nauna na ako sa aking cameraman. At heto, lumakad na nga tayo papunta sa may counter para magtanong kung ano ang mga available nila dito. Ito na nga at tayo ay lalapit na sa kanilang counter para magtanong kung ano ang mga amenities na meron dito. Para sa kaalaman ng lahat, meron pala siyang entrance fee na 50 pesos lang mga kadong Bisaya. Solid talaga yung 50 pesos mo kasi makikita mo ang kanilang napakagandang mga disenyo sa loob mismo. Kaya tara na, libutin na natin ang loob ng park na ito para maipakita ko sa inyo ang natatanging ganda nito. Ayan na, sinimulan na ni Dong Bisaya libutin ang nasa loob ng park na ito. Mga kadong Bisaya, sa bungad pa lang yan. Aba, sulit na sulit na. Super lamig talaga sa mga oras na yan. Grabe, let's go! At sa main entrance naman nila, bubungad naman sa'yo ang mga fish koi na napakaganda. At ito pala ang magiging overlooking ng kanilang natural park. Grabe, sa taas pa lang yan. Napakaganda at napakasulit na talaga. Ito na nga, bababa na si Dong Bisaya para ipakita sa inyo ang natatanging ganda nito sa baba. Habang bumababa nga ako, napaka-excited na kasi grabe, ibang-iba sa lahat ng mga napuntahan ko. Wala talaga akong masabi, sobrang busog ang mga mata ko ngayon. At dahil hapon na nga kami nakapunta dito, kaya sinusulit ko ang bawat minuto. Para talaga sa mga napuntahan kong lugar, abay masasabi ko talaga, this is top 1 sa lahat ng mga napuntahan ko. Kaya sa mga nagnanais na makapunta dito, aba, mag-comment down below lang kayo at sasagutin ko kung saan banda. Grabe mga kadong Bisaya, huwag kayong mag-alala, mabilis lang to mahanap. Dire-diretso lang yan sa Maraliki Highway. Pagitan lang yan ng Tanay Rizal at ng Infanta. Yun na nga, meron din itong swimming pool. Kung gusto mong maligo, abay, tumalon ka na kaagad. For sure, napakalamig nito at magdala ka lang ng ekstrang damit. At ito, libutin pa natin sa may bandang kaliwa. Aba, meron din silang white lanes. Di ko talaga alam kung ano ang tawag dyan. Basta yun na lang ang pumasok sa utak ko. Ang mahalaga talaga sa mga oras na ito ay mag-i-enjoy ka. At ito na nga ang nagpa-super wow talaga sa akin. Meron silang lake sa harap mismo ng park. At syempre, hindi ko yan palalagpasin. Bababain natin yan para mas makita natin ng malapitan. Hindi pa talaga ako nakontento. Aba, bumaba pa ako para mas masilayan ko ng malapitan. Parang mafe-feel mo talaga na sa ibang bansa ka o nasa Korea ka. At yan na nga, bumalik na ako kaagad kasi anong oras na nga at nagmamadali na kami at hapon na kami nakapunta dyan. At kung may kasama kang mga chikiting, aba, pwede sila ditong maglaro. Ganda rin dito, yan sasabi kong white lanes at syempre ito meron pang sirena or di ko alam kung bantay dyan. Ang napansin ko lang talaga dito, more on sa flowers talaga sila nakafocus. At dyan nga sa pagdaan ko, aba, akala mo nasa palabas ka sa Encantadia. Sulit
na sulit talaga ang araw ko ngayon. Kaya ako talaga habang may panahon, sinusulit ko. Syempre, minsan lang to sa buhay natin mangyari. Habang malakas ka pa, i-enjoy mo lang yung buhay na yan. Kung stress ka, aba, pumunta ka sa ganitong lugar. Mafe-feel mo talaga na nasa Baguio ka na sa mga oras na ito at napakalamig. At ito na nga, at sumakay pa ako sa bisikleta, may nag-aantay sa baba. Nasaan na kaya yung ikakasal? Kanina ko pa hinahanap para sa bulaklak. Ang saya-saya ko talaga sa mga oras na ito. For sure talaga, babalikan ko ang lugar na ito. Sayang nga lang at nagmamadali ako sa mga oras na ito at dahil hapon na nga, mahirap na kung gagabihin pa. At kung kayo'y napagod sa pag-iikot, aba, meron din kayo ditong pagpipili ang menu. Pwede kang mag-order ng breakfast, lunch at dinner. Paano yan mga Kadung Bisaya? Hanggang dito na lang. Bye-bye! Mga Kadung Bisaya, paki-like and share naman po ng mga videos ko na ina-upload sa Facebook. Thank you!